Hello guys, luto po tayo ng lutong probinsya ang pinagpad na may halong pritong bangus. Ayon po yung may ingredients, ampalaya, kamatis, sitaw, and then kalabasa. And po, umpisa pa lang tayo maghiwa. Gawa na po tayo ang okra. Ayan. Dahan-dahan lang para masukat ang talon. Hiwa-hiwain na po natin ang maliliit. At isunod na po natin ang kalabasa. Ayan po ang sitaw. Ayan na po ang kilalabasan. Ngayon naman, sulat na po natin linisan ng bangus fresh from the kupal. Bunuan bangus po yan. Ayan, prito na po natin ang sariwang bangus. Dahan-dahan lang baka matalsikan tayo ng mantika. Ayan. Prito-prito hanggang maprito ang iyong mukha. Charits. Charan! Yan na po. Luto na po yung pritong bangus natin. Ngayon naman, sunod na po natin ang bawang at sibuyas. Igisa. Pwede na rin gamitin yung mantikang pinaprituan ng bangus. Ayan. Halo-halo, halo-halo. Halo-haloin habang sundan mo natin ng kamatis. Ayan, kamatis. Gisa na po natin ang kamatis. Ayan, halo-haloin. Halo-haloin hanggang mahalo. Ayan. Ayan, luto na yung kamatis. Isulot na po natin yung mga gulay. Depende na po sa inyo yan. Ako pinagsabay-sabay ko na. At may halo na pong tubig. Ayan. Medyo konti lang yung tubig. Hindi naman siya masabaw. Ayan. Halo-halo, halo-halo. After na pang mahalo, itasurap na po natin yung sitaw. Ayan. Ayan, medyo kumukulo-kulo na. Kumukulo-kulo. Kukulo-kulo. Tara, medyo malambot na po yung mga gulay natin at isunod na po ang isahog yung bangus. Tara, it's all done. Tara, kain na po tayo. Pinagpet from Pangasinan.